Hi mga moms, ayan, meron nga tayo isang napakalungkot na balita. Anong balita? Meron tayong good news at bad news. The good news is, yung bad news muna. Bad news, hiwalay na po ang Katniel. Pero ang Brengio lumalaban pa. Oh, tama yan. Yan talaga ang good news. So, sa Katniel, sa Brengio, sabi nga nila walang forever. Pero, Brengio, iba lumalaban. Tsaka Mia Lex din daw pala lumalaban. Huh? Dapat kayo M-Lex. Kasi puro kayo expressway, puro kayo mabilisan. Parang si Bakang po na ay uyab yan. Ayaw niya na ipakilala. Facebook, YouTube. Facebook. Ayaw niya lang po talaga ipakilala sa amin yung kanyang uyab. Baka pakilala mo naman uyab mo sa amin. Wala naman akong jowa. Kailan ba ako Sa kayo man Kailan ba ako nag-jowa? May jowa ka. Tinatago mo. Oo. Oh, jowa. Ganun na ganun lang. 50 per one? Uy! 50 pesos. Sino po? Ay, Dalakdo, hello. Ate Rowena, Florida Vlog ng US. Hi! Konbanwa, Ate Girl Life de la Cruz. Amerika siya. Si Ate Rowena, US. Okay, Ate Girl Life is Japan. Okay. Kumbawa, Silent N. Tonyo Rafaelia. Nakakalungkot din kasi ang daming pelikula ng Katniel na talagang nagpakilig sa akin. Sa totoo lang, Barcelona, yung Pangako Sa'yo, nasubaybayan ko rin yan, abangan. Nakaroon kay Joke Hala, sabi ni Didong, ang lalaki ng mukha nyo. Hala! Miss B! Grabe ka naman, Miss B. Ako nga, mas maliit kay Ma'am si G. Baka si Ma'am si G lang. Oo, kasi ang liit na mukha namin. So, nagmalinis kayo ngayon. Si Didong nga, nag-wig ng blood, akala mo kinaputingin. Ate Christy Gonsi. Hindi, maliit lang ang mukha po ni Ma'am si G. Pero yung... Kung sa atin maliit na dalawa. Oo, nasa harap yung... Sa yun na yung malaki. Shout out Justin Moanya ng Australia. I like you. Diba? Dapat iganyan natin. Wow. Ang importante, Mia, ako, buo pa yung ano ko, ha? Hymen? Dalawa pa siya, ha? Buo pa hymen mo? Ang babaho ng panty, I'm sure. Ay, Dido, wag mo kong tayong magkwento, Dido. Gusto mo kami magkwento? Minsan ako naglinis ng kwarto mo. I'm sure. Nakita ko yung panty mo, nako. Hindi pwedeng sa boyfriend mo yun. Oo, dahil imposible na nagpapanty yung mga aso mo, ha? Naiigit eh. Humilis na ng stars. Thank you, Ma'am Natasha Castillo, Rebari JC, sa Amanda. Andito, may chat na naman mga taga-buhanginan. Huwag mo ako subukan. Ako dito, ha? Marami akong video. Na mga sumpa mo, yung mga pangako mo sa sarili mo na ayoko na talaga. Nasusuko na talaga ako. Ayoko na, promise, huwag na, hindi na magbalik. Chururut. Ayan na. Diba? Saan kayo punta mo? Dito lang. Bapang lipstick mo daw, sabi ni Ma'am Rowena, Bakang. Easy ill. Naku, Didong, normal yun kapag nautot ka, may igit. Ang masama, yung panty mo may lining. Hindi naman nag-eyeshadow yung may lining? May lining yung panty mo, wala namang eyeshadow. Mga tsaka. Then Jen Ramirez, pag hindi ka laro, wag nakikisali, ha? Tsaka na nga kami dumadagdag ka pa. Mayan, salamat. Bani sabi ko. Okay, bye. Mag-disco na tamang shit. Tara, saan ba? Vicenta Torres. Shout out. Saan yung Shizuoka, Japan? Shizuoka. Sa bandang Osaka. Osaka. Layo mo siya. Huwag po kayo magalit. Mababango po ba ang social climber? Siyempre, wala. Wala mabango dito. Mabango po kami. Basta nakapabango.
Wala. Pero idikit mo yung ilong. Maraming medalya. Basta ako, okay yung ilong ko, ha? Idikit mo yung ilong para maamoy mo yung totoo. Ay, okay na ako. Mariana Mantohak, ano masamang balita? Pag malayo, maamoy Iwalay ng na po mabango. ang katnil. Huwag mo amoy ng malayo. Lumapit ka. Eday Babael, hello. Marvida Cinco, Teresa Mitsuda. Nancy Arang. Thank you, Ma'am Melveda, mga gwapo. Yan ang gusto namin mga comment. Mga Thank gwapa. Thank you so much sa 50 stars. Nakakatuwa naman. Ma'am Natasha Castillo. Domarigato. Si Paano, Dido. paano? Domarigato. Alam mo si Didong, gwapa man yan. Kasi kung hindi ang gwapa, hindi yan mabalik-balikan. Si Bakang po mukhang mabango na. Minsan may domo, pero okay na yung... Oy, Shoutout mo yan sa Kitwenig. Pindong, sila pa rin. Oo. Ang lidong. Ang lidong? Ha? Oo. Ay, ludong ba? Ludong? Ludong. Lodidong. Ay, thank you. Thank you, my Ate Girl Life de la Cruz. Thank you for the 150 stars. Ang pindong lumalaban. Thank you. Domarigato, ate. Pindong? Pindong ludong. Ano? Anong mas maganda? Dunglo. Donglo. Or dongpin. Tawa. Besh, I want french fries. Hiwalay na ang Katniel. Pero, yun nga, sinasabi namin, Tokyo. Okay, sa Tokyo daw yung Shizuoka. Araw, ha? Tokyo Shizuoka. Kaya nga, sa bandang Osaka. Isang araw lang. Hindi Osaka. 14 days pa to. Watching from Pampanga, looking for si Bakang Ida Pernosa. Kali Jen, 777 tayo, Ida Pernosa. Glens, Rebante Glenny, Barbie Bautista, Maylene, Ann, hello. Pwede? Si Brenda ando sa gilid, kachat yung asawa niya. Asa ang picture? Natatakot na daw siya kasi ang Katniel daw nabuwag na. Ang Liske nabuwag na. Ang Nadine, JD nabuwag na din. Yung, kunyari makita yung sa phone mo. Every Arguelles, Meron nga. Eday Babael ng Bahrain, Marie JC, hello. Mayan, salamat. Lucy Oxina ng Barangay Mapulang Lupa, Pandibulacan. Pulang Lupa, meron din sa Las Piñas yun. Meron. Juan de la Cruz, Jonathan Pugata, Saida Muhammad. Tingnan naman yan. Mamsi, wala talaga forever, Mamsi. Si Chargarin. Wala nga forever, pero yun nga, sabi nga ni Brenda, walang forever, i-treasure ninyo kung ano yung meron kayo sa kasalukuyan. Hoy, ano ba? Rosie de la Ano ba Cruz. yun, ma'am? Watching from Narinig mo? Hindang Leyte. Galing ko lang siya. Actually, oo nga daw, 2023 is very hurtful year. Ang daming You gave me 11 beautiful years and the kind of love that I will forever 11 cherish. beautiful years. I will always be grateful for you. Catherine Bernardo. Will always be. Oh my God. Noni Onin. Joby Maglangit, DC Kamay. Jocelyn Boronja, hello. Emmy de Guzman, Evo Mercado. Ba't wala si Mia? Naiwan siya kina si Mia kanina kina... Holy Trinity love team no more. Lady, Ano ba to? Iwan siya doon kina... Ba yan? Break na ang... Britney. Nag-break na lahat, wala pa rin. After na Mount Fuji, Shizuoka. Uy, gusto ko talaga mapuntahan yung Mount Fuji. Ha? Kampalo. Uy, Rosalie, wag ka naman ganyan. Wag ka naman nagsasalita ng ganyan sa Brinjillo. Kim Sian. Oo, actually may problema sila. Elvira and Niyak Sis. kasi jigjag. Umiiyak siya. Very affected po talaga si Jigjag. Morocco. Shout out Casey Caballero, Ron si Perez. Dinikit ko ito. Gigis Formentera, Rex Sigayan. Hello. Ay, gusto nyo pala baho nga pala gusto nyo. Huwag mo ipapatong. Umiiyak si jigjag kasi break na yung... What do you mean, ma'am? Kasi ang dami nila magaganda talagang pelikula. Kaya nga. Oo. Totoo lang. Sila talaga yung matatawag nagpalakas ng ng pelikulang Pilipino. Shoutout kay Romeo Aribalio ng Taytay Rizal, Glorita Hal, Carmari Onyas, Miles Nahera, Mia Arriba, Rosella Medelia, Charlotte de la Cruz, Kim Garcia, Emery Char Mahinay. Masakit, Siya malungkot. po si Jigjag, ang sisi ko, ang best friend namin, na talagang super fan ng Katniel. Talagang love na love talaga niya. Miyak mo siya ngayon, guys. Naghiwalay na po si Catherine for 11 years na nag-jowa, samantalang siya hindi pa siya nagka-jowa. Naawa ko sa kanya, kaya na po siya umiiyak, guys. Kawawa naman talaga yung sisi ko. Huwag ka kumakain siya umiiyak, guys. Sisi ko, huwag ka nang umiyak, ha? Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala.
kahit sino pa maghiwalay, wala ka talaga magiging jowa. Kawawa naman. Coach, from tayo na Irubiray. Thank you, Bakangkat. Natatakot tuloy ako. Ma'am Si si Gia Katniel nga try. at si DJ na perfect talaga yung kanilang relasyon. Siya nga, 11 years. Itsura, gwapa, gwapo, maganda, gwapo. Paano na lang kaming bakla nito? Ay! Medyo hindi masyado masakit pag naghiwalay kami ng jowa ko kasi Hoy, si Catherine nga, grabe ang ganda na nun. Liza. Iniwala yan. Ako pa kaya? Mas malaki pa yung katawan ko kay DJ? Ginoo ko. Ay, naku. Payag ba kayo, Brenji, ang papalit sa Katniel? Pero puro action yung pelikula. Puro action. Judy Abonador. Don Bell. Oh, magaling din ang Don Bell, in fairness. Don Bell. Ma'am si Gia at Ryan nga nabuwag eh. Very hurtful yun. Hoy! Wala naman nabuo. Is this a food? Joanna Villa. What is this? Italisha. Galing kay pinsan, pamangkin niya, pinsan niya. Upo, payag kami. Upo, payag doon sila. Ma'am Rowena Alcantara, dagang salamat. Na ano 100, oy, nakakatawa, naka 300 ako. Nico Armada Tan, hello. Naku mga moms, hindi po kasi natin makiklaim yan kapag hindi po saradong 1,000. Sayang naman po. Oo, Charlotte de la Cruz, pangaon na mo, oy. Dagang salamat, di na ganda. Wala kasing forever may lifetime. Bulag, artist celebrities, kamo pa kaya. Kaya nga, eh. Pero, kasi diba, aminin nyo naman sa hindi, minsan din naman tayo napakilig ng mga yan. Minsan tayo napaiyak ng mga yan. Ang fresh mo daw talaga. O baka dahil po sa color ng outfit. Hindi kasi kanina ko. Evangeline Ripalda. Paano tayo? Kang? Pariban ba? Ako, pariban nga. Thank Trisha. you. Ha? Hinala daw pa sa lubong sa akin ni Bakang from Japan. Hair rebonding. Ba't ang ganda maro today? Ewan ko ba rito, mukhang nakarami kagabi. From Talakag, Bukidnon, Joven Monya, Mikay Vergara, thank you. At Imagine Ripalda, hello, Reza Girona. Pero may together. Rowena de Chavez, correct. Pero alam mo, sakit talaga nun sa dibdib. Sa totoo lang. Ano, sa mga solid followers. Yung mga taga-subaybay nila. Kasi ako totoo, Sharon Gabi ako. Nakaka-thunderbolt na yun, Supremo. Alina mo? Basta sa Argel Solid Cream Line. Ano ko na ati? Drea Joy Villa. Part yan ng gross. Oo, parang James Reid din. Tsaka Nadine. Grabe din yung... Kaya nga yung red lipstick nyo, bigyan mo ko niyan. Nahanap ako. Tsada yun. Sa Japan din yun. Hindi sa akin lang sa Taytay. Taytay. Kasal. Uy, ilang taong ka na nag-Japan? Ano, hindi expired yan? Sa Amanda. Nora Pip, ayan. Hello po sa inyo. Shoutout sa Jeline Stream ng Lano del Norte. Warrior Annalyn. Sir Argel. Jel. Buo ko. Itwan Limag. Amen. Marie Elena Gonzalez. Sa sudaan nyo, ma'am. Pusit! Pusit. Nagpupusit tayo. Yung nagkakaiba ko. Sa habang nagsasunod ko. Who do you think you are? How inside you so? Hindi alam ko pagkain niya na sa plastic na blue. Ano yan? Bigay ni... Ayan o, lechon na to. Ano yan? Kaya,
PH ni... Hindi ka na-miss Kang? Hindi daw siya. Ang gabilang kiss. Gabilang kiss kaya ako ng peg. Andrea Brillantes ka daw. Okay lang, hindi na tabang. Ito lang. Blocked by Panaga. Top. Salamat sa akin. Si Bakang at saka si ano ngayon ang Beshi. Maraming salamat po dyan sa London. Si Amanda. Naganas bakang gaya na nabi kasi mo live. Sabi dinagana ni mo. Hindi mo ang ano man talaga ang akong live ira kung palibuta. Sa lahat ng mga fans ni Gemma Galanza. Nagko-comment siya sa live mo. Glowing skin healthy. We have here at Lechon. Galanza Listen. Panabat, and in the first set it was Panabat leading the way, but Galanza just picking up her offense late in the first set, and she's never looked back. Yeah, Dindin Manabat really started the game really well. 7 points in the first set. However, the fall of Dindin Manabat became the rise of Gemma Galanza. After her 7-point outing, it was all Gemma Galanza all throughout. And akala natin it was going to be a quiet game for Gemma, but no, Not the case. yeah. And also, Tots Carlos coming off the pool. Coming off the bench. And just to give you perspective, Galanza only won in the opening set. Diet ko Panabat ako. 7. Hindi ko mukha ako mag-post pero nagkaan mag-post rin. Hindi sa kada luurun na nagpagpuoy. And pinapagalitan niya ako because sabi niya, nakikiman na si Gia. My apologies, Miguel, that I was here for that. Sorry. Last Thank you, Mama Ana. Dito po yung paborito mo, si Bakan. Ayan po si Althea. Ayan si Argel. Amanda. Ann. Edna yan. Thank you, Mama Ana. Kain tayo ng pusit. Kinakain ba namin yung mga kapatid ni Scarlett? Carlos now with 20. Galanza with 15. And Panaga, we mentioned, already with 10. Ano na? Ay, yawa. Anong set na? Fourth set. Lamang na. Sino laman ng third? Ay, nanalo sa third. Sila. Room lang. Second or third. Passing saved by Carlos. Galanza again, the second step. There it is. And, oh, no. Yeah, and it was set by Jesus. Madulas kasi yung phone. Can't hit it above the net if it was set by Ibero. Ball by Joyce. That's it, guys. Grabe nanonood, 20K yun. That's what they're... Yeah. Don't you even forget saying, Ibero in the attack line, jump set. Pogi nito sa personal. High boots is just... Kita mo ito sa airport? Challenge. Hoy, trending si Jigjag ha. Trending si Jigjag. Tulad yung mukha mo. Ako dahil nga, napandesag ko. Nasabi ako nga ko. Pero desag ko sa katnir. Ako kaya na, ano ako, medyo mas nano ako. Alam mo yung feeling na, Lalo kang ginabahan. Na-motivate ka nga. Pili, Oh, yeah. mas lalo akong, Wala mas pag-chance. lalo akong nagkaroon ng ano na, pag hiniwalayan ako, mas lalo ako naging strong, naging open-minded na, buwagan, dati buwagan mag-SB Alonso. Buwagan mag-SB ganito. Bakla. For full smashers. Pero syempre, iba yung pain nila. Iba yung pain mo. Iba yung sakit nun. Kasi kayo, hindi naman hindi naman si Gio naging artista eh. Row for Carlos. Ano ba? Pero, kumbaga,
Yung mga nambabas sa akin na, hindi wala din koyo, pera-pera lang yan, bakla, pera lang habol. Dahil hindi na ako natatakot, hiwalayan ako ng jowa ko. So, si Catherine nga, hiniwalayan na, Correct. guwapa, siksi kayo. Ang ganun ba da? Ito natakot. Dami lalaki dyan. Pero wala ko sabi kumain. Pero, 2 beses na ako minom ng lisyo, wala pa rin. ate na siya talab. Pangit kung binigay. Ang katain ba ba? Blockers were present there. Kaya it was an easy point for Baliton. 5 points for Rosel Baliton. Nagsaing kasi si ano kagabi. Di ba? Tapos na tayo. Dahil sila sa akin, di ba? Hindi. Jigjag. Jigjig. Kaya saing. Tarimax. Kasi baka magbutab kayo. Kaya nga nyo na nagsaing kasi ba hindi nakakain. Doon. Bala kayo dyan. Hindi ko na kumain. Nabutan akong kaldera. Ayoko. Ending. Nakawa rin ako ng chichirino. Mag-ama mo yari. Ano masabi mo sa wala yung Katnil ka? It's a pandio. Huh? Huh? It's a pandio situation. It depends. Like what I said earlier in the pregame, Mia Lowry is dominated in all of her games. Ang kuan, ang Mialex kailan? Malabag. Mia Alex? Malabag. Against Dintin Manaban at 26 in her last game. However, ngayon, medyo kalahati na lang. Lumalaban pa ang Mialex. Hala! Meantime, Maagas with her first block. Maagas now with 10 points. Second player in double digits. 9 points on the attack points. We try again. Connects. Sharon scores. Kain po. Manhapon. Kunatay BHW. Ang daming dala ni Amanda na plastic. Kasi nga, magbabalot daw siya. Yun mo niya, Biyot. Babalik daw talaga siya kasi babalik siya kasi magbabalot daw Ang siya. gato ko mga lugar sa inyo. Ewan ko. Kasi may damit siya doon, Jill. Di ba yung pinasuot ko siya ng casual. Yun naiwan na damit. Nagbalik siya. Tapos, umingi siya kay mother ng plastic. Mga 5 siguro yun. Bumalik daw siya kay magbalot siya. Manabat to the back row. 13 points all from attack, by the way, for Manabat. But serves it into the net. Third service fall for Manabat. Tingnan. Ayag-yag. Mama. Ando. Mama niya. Mama? Hindi nga, mama niya ganun. Mama ba, mama? Good coverage by Hurtado, but Hurtado gets her first point. Ay, mama, yari. Shout out. Bakang tama na daw, Ray. Happy Queen. Sarap talaga yung mga pusit dati nung ano, lumugot. Towering over everyone. Bernardo Francis flat. Very young at 21. Manabat will sit down, Soyun is in. Also seeing action for the first time, Jaja Maraguat replacing Michelle Cobb. Marian po nakipiesta. Stat. Bernardo's a very back. Noon sila kina Milmar? Ako tinataas Diva, Lyra, Marian. above the net na agad eh. Back to the biggest lead for post Masters with 5 points. Maraguat sets it up for Soyun. There's a dig by Atienza. Good response against 2 blockers. That's short. Second attack ball for points. Nag-walk out na ako kayo na, lakaw man ko. Ay, ang sabi ni Claudine. Ano naman? Lakaw sila ka na? Umuwi kasi si Claudine. Bakit? Nagpalit, kasi aron siya. Hindi siya ganyan. Ano nga niya, ibudo daw Jukaw. Eh, di may Milma, ila Bruno, me. Tapos naiwan pa nga namin si Mia, kakarating na ni Mia, walis kami, nalimot kami na si Mia sa loob. Pagkatan namin kay Milmar, hindi sila kumain, ako lang kumain.
Nag-chat si Dili sa kuan, hindi ko ganang agpakalayo ba may signal dito. Nya busog na bugay ko. Ingon mang isa si Jigjag nga. Agto daw mo ilan ni Billy oy. Nagkamera mi madto tayo ilan ni Billy nga. Kung magto mo magto na uban na sa ko kay. Ako choice mo. Nga naog nami, nakasakay namin motor pag wala si Trisha, wala si Jigjag, wala si Tinday. Pag sila may nag-ingon mo agto. Sila rin nangaog, gilakaw ko eh. Hali na lang ko, sabok pa, ito ani diri, naglakaw-lakaw, init-init. Ang bayara pag 100, pamasay, balabal. May signal, di ulit minireya. After that lap, Garma was pointing. Not sure if that's cross or support. Making them realize that that Signo na was gusto siya. that was my Asal siya sixth ni Hangin. block point. Bigyan Pasko ni Katnil, ni Catherine. Kay mulugit. Okay. Ang laban sa pinakapagong sports app na Pilipinas live. If you look at the live edition, mapapanood ang PAC 48 live in high definition and on demand on any device. Available worldwide. Download and register now for free. Nakari, kaya-kaya pa po. Marciano has been a step up in this fourth set. Down 5 points. Chargers are within 2. Passed by Jamagalanza. Pons on the other side. There's a step back. Yeah, that's going to be on the Chargers. They will challenge it. Walang umaame. Hindi daw si Kiki. Hindi din daw si Marciano. Ang sabi ng coach staff, si Pons. Bahan ka pa, Beshi? Oo, baka yung... Baka nga si Pons yung nag-tip. Ang sa tinakay ko kanina sa fiesta. Patay ito kasi sa inyong pusit, no? Uy, yung bako. Ito, Makati naman na siya eh. Pagkaliwat. Bang, sa ilan kasi... Bakang, wala ka na ilan si Tuesday ng Sa isang araw. katakbo sa apat. Grabe siya. Pati yung malalaking aso dito. Naibuhin ka, gihilak na. Ay, buhin ka ayo. Pero Tinanong namin, bahala ka talaga ka ano, no? Sabi niya, Pero umiiyak siya. Ayaw niya. Hindi. Sinundan niya nga eh. Umiiyak siya, nasasarapan siya. No? Ayun na, hala. Ang laki. Yan na naman mga puntak ni Bruno man. Oh. Si Bruno. Di na familiar diri kay hinay man lakaw. Babae magligsa. Agili man, bahay. How to? Taga dyan yan. Ang sinasabi ni Kapitan. Baka, i-read na. Sabi mo sa bakang bala. Kapitan. Sa Kapitan ninyo ba? Yung bakang ng bala. Punta ka diri. The part is so good. Don't you know? So, piyesta kayo, di ba? Otso. Magkinilora man ko. Kilo ra uy ay magkuan na mag-ambit. Sa ko magambit ra mo ko. Idadaw eh. Mahal sa kiyang kilo bis baboy rin. Okay, Brenda, picture. sige, dadang na permit yung video test sa inyo. Pista karig yung mga iis. Karig yung mga just dars tangga sa abs ni di ba nagbenta ng isda si Hindi, Tagalogin mo. Sabi ko rin kaparin. Tanga, gumagano-gano ka na live dito. Tawa kami yan. Yes, Dashi. Kita na mo live ni Mama. Wala ba yung Oo. Shit na, shit na. Babaw na. Babaw na. The dessert, Dashi. Ano yan? Dessert. Mango float. Mango. Mango float.
Pero yan, akin to. That's frozen. Sarap. Ako gumawa niyan. Hindi ko alam na vlog. Hi! Good evening to all. Bakit ma'am siya? Anong malungkot na balita? Hiwalay na po ang Kaknil. Yun po yung balita na malungkot. Kasi to, Ano yung namin tinatanong? hindi ko tuloy nasabi na uy, crush ka ng mga ano namin, ganyan. Nawala kasi, si Bernadette Pons nga, sabi ko, saan si Pons? Si Pons po napahiya, gano'n, nakita ko video. Hi! Kasi nakita, kasi kilala niya ako eh. Kung nakita ka kasi kami sa World Trade Center, di ba, sabi niya, hi, I know you, ganyan. Kung sinahanap mo nung... Hindi ko nakita kasi, hindi ko na... Ibang focus na ko kay Paitan si Alaysa. Oo. Kaya hindi ka naka-point 5. Hindi ko... Tinanginig ko na ako nun. Naka-point 5. Paano mo camera mo? Kaya taas? Tara. Okay, ah. Naitingon! Bako! Nag-adlokan, is na basta ako 5 set dahil sila try ng napalang. Maglakad tayo mama. Ano, motor ka? Maglakad ako. Hindi. Motor tayo. Sa highway na. Highway na? Asan ba motor mo? Maglakad na tayo. Ano ba yan? Kagabi naglakad ako eh. Tama ka nun. Highway na ako nag-ano. Sana pala dinala ko na lang yung mga dress ko kayo. Ang pinagpayat mo. Buti pam. Gusto naman lang yung t-shirt. Mahilig kang rin kasi siya sa mga. Talagang bata. Good evening, Mia Altanan. Ma'am Gloria Cybert. Wala kang ka na ba ko? Yung dating flat, malakangin na.